Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasurog. Ako, si Nomer Corporal, kasama ang buong pwersa ng Philippine National Police Bicol. Samahan niyo akong muli sa mga police report na aking tinutukan at itatampok ngayon. Mga krimen, aming bibigyang ustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon dahil ang lahat ng nagkasala sa batas, walang takas. Sa PNP, Crime Buster. Pasadaan natin ang unang report. Tinagurang rank number 1 regional most wanted sa Bicol dahil sa kasong pang-aabuso. Napasa kamay na ng kapulisan. Biktima ay ang mismong pamangkin nito kung saan nagsimula umano ang pang-aabuso rito noong 8 taong gulang pa lamang ito. Ang buong detalye, panoorin sa aking PNP Accomplishment Report. Sa kabila ng kamusmusan at walang kalaban-laban, paulit-ulit na nakaranas ng pang-aabuso ang nooy 8 taong gulang na babae sa kamay ng kanyang sariling tiyuhin sa bayan ng Piuduran sa probinsya ng Albay. Taong 2020, nang maghiwalay ang mga magulang ng biktima, kung saan napunta ito sa poder ng kanyang nanay, ngunit kalaunan, napunta rin ito sa pangangalaga ng kanyang lola. Sa kadahilan ng kinakailangan ng ina nito, na lumuwas ng Manila para magtrabaho bilang kasangbahay. Ngunit ang sanay magandang buhay para sa anak ay napalitan ng isang mapait na karanasan na babaunin nito sa kanyang paglaki. Ayon sa impormasyon, hindi lang isang beses, kung hindi 3 beses na ginalaw ang biktima ng kanyang 40 anyos na tiyuhin na si Johnny. Hindi niya tunay na pangalan. Sinubukan sana ng biktima na magsumbong sa kanyang ina, ngunit hindi nito pinakinggan ang kanyang anak. Kaya naman nanahimik at kinimkim na lang ang nangyaring pang-aabuso sa kanya. Ngunit nito lamang June 27, 2025, nang mapagdesisyon na ng tatay ng biktima na kunin ito sa kanilang probinsya at manira na kasama niya sa Cavite, hanggang sa dumating ang isang araw na isiniwalat ng biktima na ginalaw siya ng kanyang tiyuhin at agad naman ipinagbigay alam ng ama sa otoridad. Dito na kumpirma na nagkaroon nga ng pang-aabusong sexual sa kanyang anak. Teka, pwede mo ba akong ilutin? Nak, ba't parang ang lungkot-lungkot mo? Simula nang pumunta tayo dito sa Cavite, maiunin kita rito eh. Ganyan ka na. May problema ka ba? May nangyari ba sa inyo sa Bicol? Sa tito po. Anong ginawa sa'yo ng tito mo? Ha? May ginawa sa'yo yung tito mo? Ha? May ginawa sa'yo yung tito mo? May ginawa po yung tito. Wala, stick na yan. Magbabayad sila sa akin. Pupunta tayo doon kay Tolpo bukas. Pagbabayaran nilang ginawa nila sa'yo. Nung nasa Cavite na yung bata, nasa custody na nung tatay, yung totoong ama, parang binibiro yung kapatid nitong biktima na ni-rape ka. So, hindi na mapakali yung tatay. Then, ang ginawa ng tatay is pumunta sila doon. Hindi alam ng tatay kung anong gagawin. So, pumunta sila sa Tulpo. Ni-repair ng Tulpo doon sa krami natin, sa WCPC natin. Then, nung nasa WCPC na natin, sa Camp Crame, na-discuss doon ng bata at ng tatay. Then, ibinaba dito yung instruction para aksyonan natin.
At nito lamang buwan ng Oktubre nang lumabas na ang warrant of arrest laban sa tinuturing tiyuhin ng biktima. Ngunit wala na ito sa kanilang bahay. Yes po, since po nagkaroon daw po siya ng kaso, nagsimula na po siyang lumipat ng bahay at nagtago. And basically, nagtago po siya ng ilang buwan doon sa Barangay. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang ginagawang masusing paghanap sa suspect. At nito lamang ika-20 ng Nobyembre, nagbunga ang ginagawang paghanap ng Piuduran PNP nang matuntunan nila ang kinaroroonan ni alias Johnny sa isang barangay sa bayan ng Pulangi. Agad naman itong inaresto ng kapulisan kung saan kusa namang sumama ang suspect. Since meron po siyang warrant of arrest, hindi naman po natin pwedeng pabayaan na ang suspect po natin is hindi mahuli. Sabi ko nga po, once po na may baba po yung warrant, nagsisimula na po ang intel monitoring po ng ating mga personnel. Hindi lamang po sa Piuduran. Of course, yung mga kalapit po natin MPS ay nagkakandak po tayo ng coordination. Maring itinanggi naman ni alias Johnny ang binabatong paratang sa kanya. Ano po sir, yung rin po na ina-accuse po sa akin sir is malabo po yung ginawa eh. Kasi hindi po ako bumubis sa amin. Hindi ko lang po alam, hindi ko pa po kasi pinakakausap yung kapatid ko. Baka kasi yung gumawa po, nadamay lang po ako. Hindi po ako nakatira sa bahay namin, may sarili po akong bahay. Sila po ang nakatira doon sa bahay kasama ni nanay, bago namatay si nanay. Ayon pa sa impormasyon, taong 2012, nang maharap si alias Johnny sa kasong pagpatay, habang 2018 naman, nang maharap ito sa kasong pagnanakaw. Na-find out natin, doon sa profiling natin dito sa suspect, ito pala dati may kaso na murder. So, yung mga year 2012 siguro, 12-13, mga ganun. Then, nung 2018, 17-18, meron din siyang kaso, robbery rape. Samantala, sa ginawang mas malalim na pagtatanong ng Bausi officer sa biktima, lumalabas na maliban kay alias Johnny, ay nakaranas din pala ang biktima ng pang-abuso sa kapatid ng suspect. Laika, Ano po, tito? saan ka na pupunta? Maliligo po. Sige. At nito ring ika-30 ng Oktubre, kasabay ng paglabas ng warrant of arrest laban sa kanilang magkapatid, matagumpay itong naaresto sa bayan ng Piuduran. Palibas ay magkakasama sila doon sa bahay. Iba yung rape na ginagawa nung ito rank number 1 at saka regional most wanted person, at iba rin yung ginagawa na pang-rape doon sa bata nitong kapatid niya, nitong uncle niya. Ang naging kaso ng provincial, katulad nga nung statutory rape din, 3 counts. At saka Nobel siya, Nobel recommended ang kanya. Hawak na ng Albay Police ang magkapatid para sa formal at karampatang disposisyon. Samantala, sa datos ng Albay Police Provincial Office, pumapangalawa ang kaso ng pang-abuso na mayroong pinakamataas na porsyento sa mga krimen na naitala sa probinsya. Paliwanag naman ni Police Colonel Nunez, inaasahan na talaga nilang tataas ang naturang kaso dahil anya ito sa kanilang mas pinalawak na interbensyon o mga programang ipinapatupad sa buong lalawigan. Yung ginagawa kasi namin ngayon, makikita nyo talagang intensify kami pagdating doon sa mga, hindi lang sa rape cases, yung mga violation ng 9262, yung child abuse law. Sa data namin, makakategorize mo lang doon kung ilan yung rape. I have no data as of now tungkol sa kung ilan yung rape, but mostly ang mataas sa amin is yung 9262, yung BAUSI. So yung katulad nga ng sample ng mga BAUSI, yung violence against women and children, yung non-support, yung physical violence, yun yung usually makikita namin. So makikita nyo lumolobo yung natin because mga ganong insidente. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang PNP sa mga magulang na laging bantayan ang kanilang anak, lalo na ang kanilang mga anak na babae, at mas maigi ring turuan sila kung anong mga dapat at hindi dapat bilang pag-iwas na rin na mabiktima ng pang-aabuso. At sa aming pagbabalik,
Lalaking kukuha sana ng police clearance, arestado matapos mapag-alaman na meron pala nitong nakabingi na kaso. Habang milyong halaga ng shabu naman ang nakumpiska ng PNP sa mas pinalawak na anti-illegal drug operation. At mahigit 100 rebel returnees sabay-sabay na numpa para sa muling pagbabalik loob sa gobyerno. Tutok lang dahil ang lahat ng yan sa aming pagbabalik. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako. Abangan! Kasangga! Malapit na! Ako po si Alvin Dawala daw sa taga-Manila po. Kaya lang kahit kung tulong para sa papa. Aneurysm. Pumutupi po yung niya dito sa head. Wala na. Tayo na po siya. Nung 13, September 13. Para makakuha ng konting tulong na pambayad sa hospital. Hindi namin alam kung saan kuha. Kasi mahirap lang kami. Tinuro lang po kami. Fisherman ako. Malaking pasasalamat. Nakaluwag ng kunti. Nasa 100 plus, 124. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kay Congressman Saldico, kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Hello po, ako nga po pala si Bonita Undubia, taga Tuberan, Basikog, Esal, Tulakbo. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO6. Yun po yung diagnosis. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra pong nagtitinda po sa school ng pagkanin, pa-extra lang. So 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldico. Malaking tulong po ito sa aming pamilya.
Maraming salamat. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site ng Islag Daraga. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 or 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Wala po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi magulang ko. And nag-iisang anak lang ako. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Sandy sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance sa amin. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much po. Ako po si Gloria Nacional Cabrera, taga Pido ng Albay. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa burial, aneurysm. Yung po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin konti kasi indigent nga. Wala, sa bahay lang. And din ako, senior. Tinuro ko ng nung window 12. Masaya. Masaya po ako dahil sa Ako Bicol na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako. Ako po si Gloria Nacional Cabrera. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko sa binigay niyang tulong sa ating nanay. Sa lungsod ng Legazpi, lalaking kukuha sana ng police clearance bilang requirement sa kanyang papasukang trabaho, arestado matapos mapag-alaman ng pulisya na mayroon pala nitong nakabinbin na kaso. Ang buong detalye ihahatid ni Sandra Millares. Arestado ang isang lalaki sa Legazpi City habang kumukuha ng police clearance matapos mapag-alaman na mayroon itong existing warrant of arrest para sa 2 kaso ng rape. Kinilala ang suspect na si alias J, 29 na taong gulang at residente ng Bakakay, Albay. Nito lamang 17 ng Nobyembre taong kasalukuyan nang pumunta ito sa Legazpi City Police Station para kumuha ng police clearance bilang requirement sana nito sa pag-apply ng trabaho. Ayon sa Legazpi CPS, nang i-verify nila ang pagkakakilanlan ng suspect ay lumabas sa system ng National Police Clearance o NPC na mayroon itong aktibong warrant of arrest na inilabas ng Korte ng 13 Martires sa Cavite noong ika-30 ng Hunyo taong kasalukuyan. Kaugnay ng 2 kasong rape na walang inirekomendang piyansa ang korte. Po, upon verification po ng pangalan niya, kasi kumuha sa atin dito, turn out na nag-hit po siya
at binerify po kung may mga warrant of arrest kasi kapangalan niya. Upon validation, it turned out na may existing po siya talaga ng warrant of arrest. So immediately po, nagtawag po kami dun sa police station and it turned out na siya pa talaga yung suspect doon at siya napailan ng kaso. Agad namang inaresto ng pulisya ang naturang suspect. Siniguro naman ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na dumaan sa tamang proseso bago nila isinagawa ang pag-aresto. Sa ngayon ay nasa kustodiya pa rin ng Legazpi City Police Station ang suspect para sumailalim sa iba pang proseso bago ito tuluyang ibalik sa Court of Origin o pangangalaga ng 13 Martires PNP. And nag-coordinate na po kami sa police station po doon para po madala namin doon yung suspect kasi po re-return po namin yung warrant of arrest niya doon sa Court of Origin and mag-i-issue po yun ng commitment order at doon po ito makukulong doon sa Cavite po. Samantala, binigyan diin naman ni Police Colonel Noel Nunez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, na malaking bahagi sa kanilang anti-criminality efforts ang paggamit ng NPC system kung saan mas mabilis nilang matukoy ang mga taong wanted o may mga nakabinbi na kaso. Kaugnay nito, nagbigay naman ng paalala si Police Lieutenant Colonel Tapel Jr. sa publiko. Sa akin po, unang-una sa mga employer, I encourage them siguro, yung mga private man, sa government kasi ni-require na talaga ang National Police Clearance System. Sa private siguro, ng mga companies or nag-hire, ay maganda po siguro i-require nila ang National Police Clearance System. Yun po yung verification is napakaganda. Bakit po? Kasi po, may fingerprint. Ando na, naka-incorporate na po yung fingerprint, yung mugshot at yung warrant, naka-incorporate na po doon. Kaya pag mag-type na taging ko ng pangalan, pag nag-hit doon, may lalabas doon before ma-release, uy, may kaso sa gilid, nakasulat po yan doon, at i-verify kung may existing warrant of arrest. At pag na-validate na siya yon, automatic po, pagpunta niyan, arrestuin po yan. Muli na namang pinamalas ng PNP Bicol ang kanilang kampanya kontra iligal na droga matapos na makakumpiska ng milyong halaga ng shabu sa kanilang mas malawak na operasyon. Ang buong detalye, ihatid ni Kay Del Rosario para sa PNP Report. Kalaboso ang isang lalaki sa bayan ng Bulac, Camarines Sur matapos masabat sa kanya ang isang baril, mga bala at mga hinihinalang iligal na droga. Sa isinagawang search warrant nito lamang November 18, ganap na alas 11:17 ng gabi sa Zone 5, Barangay Kasugad, Bulac, Camarines Sur. Natapos ang matagumpay na operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Bulac Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Major John Michael Miraflor at Camarines Sur Provincial Police Drug Enforcement Unit kasama ang mga mandatory witness. Kinilala ang suspect bilang si Alias Olan, 47 taong gulang, may asawa at residente ng naturang lugar. Nasamsam sa mismong bahay ng suspect ang isang caliber .38 revolver na baril na kargado ng 4 na bala. Sa isinagawang operasyon, natuklasan din ang 2 medium plastic sachet at 5 maliit na plastic sachet na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu na may tinatayang nasa 15 gramo ang kabuuang timbang at nagkakahalaga ng 102,000 pesos ang market value. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Bulac PNP ngayon si Alias Olan at nahaharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Law of Firearms and Ammunition. Samantala, huli rin ang isang lolo matapos ang matagumpay ding search warrant operation kontra illegal na droga ng Iriga City Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Jeric Donsadia, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Alas 7:38 ng umaga nitong 19 ng Nobyembre sa Barangay San Isidro, Iriga City. Kinilalang suspect na si Alias Dom, 63 taong gulang na kabilang sa itinuturing na street-level drug personality sa lugar. Yung kasi subject of search warrant ay tindahan, so malamang hindi talaga maging place of use ng illegal drugs yun. So nagiging place of transaction lang yun at yun ang naging subject of search warrant yung tindahan niya mismo kasi yung bahay niya is being occupied ng mga nagre-rent po.
Nagresulta ang naturong operasyon sa pagkakarecover ng 15 gramo ng shabu na may katumbas na halagang 102,000 piso. Ayon kay Hepe, matagal na umanong nasa watchlist ng PDEA ang suspect at isa umanong malaking supplier ng illegal na droga, hindi lamang sa barangay San Isidro, kundi pati na rin sa 3 pang ibang barangay ng nasabing lugar. Based on our monitoring, kahit na po natapos ng Upland Program, continuous pa rin po yung kanyang drug selling dito po sa barangay San Isidro. So siya po yung pinaka-source ng illegal drugs dito sa San Isidro. Kaya po kahit maliit na tindahan, napakalaking halaga ng amount of illegal drugs ang nakuha natin. Because yung isang barangay na yan is nasa highway and is connecting din sa katabing bayan. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Iriga CPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag ng Republic Act 9165. Sa datos ng Philippine National Police Bicol, umabot sa mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu ang nasamsam at pagkakaaresto ng 30 drug suspect sa isang linggong anti-illegal drug operation sa buong rehiyon mula November 10 hanggang November 16, 2025. Sa kabuuan, umabot ng 239.9 grams ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa 26 na operasyon na ikinasa sa iba't ibang probinsya at lungsod sa rehiyon. Ang may pinakamalaking halaga ng drogang nakumpiska ay mula sa probinsya ng Albay na umabot sa 877,404 pesos. Sinundan ng Masbate na nasa may 278,800 pesos. Camarines Sur na may 257,414 pesos. Camarines Norte na may 106,760 pesos. At Naga City na may 102,000 pesos, habang nakapagtalaga rin ng 9,520 ang Sorsogon. Samantala, 33 kaso naman ang formal na naisampas sa mga nahuling suspect. Ayon kay PRO5 Director Police Brigadier Babagay Jr., malinaw na indikasyon na ang matagumpay ng mga operasyong ito ang mas sistematiko at mas agresibong pagpapatupad ng batas sa ilalim ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO. Anya, bahagi ito ng direktiba ng Acting Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio C. Natates Jr. na mas palakasin pa ang kampanya kontra kriminalidad, partikular sa iligal na droga. Dagdag pa ng direktor, patuloy din ang kanilang ginagawang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at sa iba pang ahensya ng gobyerno upang mas tuluyang mapuksa ang iligal na droga tungo sa isang mas ligtas, payapa at mas maunlad na Bicol Region para sa lahat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience
Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Tran po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo. Abangan, kasangga, malapit na. Ako po si Alvin Dawala daw sa taga-Manila po. Kaya lang kahit kung tulong para sa papa. Aneurysm. Pumutupyo po yung niya dito sa kan. Wala na. Tayo na po siya. Nung 13, September 13. Para makakuha ng konting tulong na pambayad sa hospital. Hindi namin alam kung saan kuha. Kasi mahirap lang kami. Tinuro lang po kami. Fisherman ako. Malaking pasasalamat. Nakaluwag ng konti. Nasa 100 plus, 124. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kay Congressman Saldico, kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Po, ako nga po pala si Bonita Undibia, taga Puderan, Basicod, Esal, Pulakbo. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO-sepsis. Yun po yung diagnosis. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra pong nagtitinda po sa school ng pagkanin, pa-extra lang. Nasa 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldico. Malaking tulong po ito sa aming pamilya. Maraming salamat. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site ng Islag Daragal. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 or 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Ora po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi ang magulang ko. And nag-iisang anak lang ako. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance sa amin. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much. Ako po si Gloria Nacional Cabrera, taga Piura ng Albay. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa
Boreal, aneurysm. Yung ano po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin konti kasi indigent nga. Wala, sa bahay lang. And ano din ako, senior. Tinuro ko ng ano, yung window 12. Ano, masaya. Masaya po ako dahil sa ako dito na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako. Ako po si Gloria Nacional Cabrera. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko sa binigay niyang tulong sa ating nanay. Maigit 100 rebelde na sumuko sa lalawigan ng Sorsogon, sabay-sabay nanumpa bilang parte ng kanilang muling pagbabalik loob sa gobyerno. Bawat isa ay nakatanggap ng tulong pinansyal at trabaho mula sa pamahalaan. Ang buong kaganapan, ihahatid ni Sandra Millares. Umabot ng 160 mga rebelde ang formal na nagbalik loob sa gobyerno sa isinagawang ceremonial withdrawal of allegiance and reintegration of former rebels sa Provincial Gymnasium Capital Compound ng lungsod ng Sorsogon. Noong ika-21 ng Nobyembre taong kasalukuyan, pinangunahan ng nasabing seremonya ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. kasama sina Brigadier General Jose Ricky Analyog, Commander of 903rd Infantry Brigade, Philippine Army, pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon at iba pang ahensya ng gobyerno. Sa nasabing aktibidad, sabay-sabay na nanumpa ang mga rebel returnees bilang bahagi ng kanilang taus-pusong pagtanggap sa gobyerno at pagtalikod sa nakagisnang madugong pakikibaka. Hanga naman si Police Brigadier General Babagay Jr. sa ipinakitang katapangan ng mga sumukong rebelde sa kanilang naging desisyong piliin ang bagong landas tungo sa kapayapaan. Aniya, batid niyang hindi naging madali ang ginawang desisyon ng mga ito, sapagkat sa pagtalikod nila sa kanilang grupo ay maaaring manganib ang kanilang buhay at ituring silang kalaban ng kanilang iniwang grupo. Sa kabila nito ay mas nanaigang kagustuhan nilang mas piliin na wakasan ng paghihimagsik, kalimutan ang pinaniwala sa kanila na maling ideolohiya. Samantala, sa ilalim ng Whole of Nation approach at 7K katarangkiluhang program ng pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon, tumanggap ang mga nagbalik loob ng tulong pinansyal at iba pang benepisyo, tulad ng suporta sa kabuhayan, tulong sa pabahay, serbisyong pangkalusugan, psychological support, at mga programang magpapadali sa kanilang ganap na reintegration sa lipunan, nahatid ng PNP, AFP, DILG, DOLE, TESDA at iba pang ahensya. Ayon sa PNP Bicol, matagal na talagang mayroong programa ang gobyerno para sa mga nagbalik loob na rebelde, katulad na lamang ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, na layuning matulungan sila na magkaroon ng maayos na trabaho at magkaroon ng normal na buhay na kahit kailanman ay hindi na kinakailangan ng mga ito na magtago sa kabundukan. Overwhelming actually yung mga numbers ng mga surrenderers natin, mga former rebels. We really accommodate them. Kumbaga, kasabay na natin sila na mamuhay ng normal, binibigyan natin sila ng what's due for them. Ano ba yung kailangan nila para sa pagbabagong buhay? And we really encourage them na ano pa man ang pinaglalaban nyo, na ang dami ng mga services na pwedeng i-avail sa government na pwede nyo i-avail. Ayon sa PNP, ang desisyong ibaba ang kanilang armas ay hindi lamang personal na tagumpay, kundi para sa lahat ng Sorsoganon na magkaroon ng ligtas na pamayanan sa buong lalawigan. Actually, grabe ang pasalamat namin ngayon sa ating mga kababayan dahil sa kanilang pakikipagtulungan na maatim natin or makuha natin yung peaceful and orderly sa Bicol Region. Kumbaga, orderly tayo dahil nakikiisa ang lahat. Hindi lang si PNP, hindi lang yung mga barangay officials, even the students,
lahat ng mga stakeholders, isahan lang tayo para po sa ating bayan, por la patria nga, sabi. Natapos ang programa sa paglagda ng Oath of Allegiance na sumasagisag sa kanilang formal na pagtalikod sa Communist Terrorist Group o CTG at sa kanilang muling paninindigan sa kapayapaan, kaunlaran at patuloy na pagpapaunlad ng kanilang mga komunidad. Sa kabuuan, itinuturing ng mga otoridad ang aktibidad bilang isang tagumpay na pagkakaisa ng pamahalaan, kasabay ng kanilang pagnanais na matuldukan na ang insurhensya at kaguluhan sa rehiyon ng Bicol. Arestado ang isang lalaki matapos na maaktuhan sa pagbebenta ng nakaw na cellphone sa Legazpi City, habang nadiskubre rin na ang ginamit pa ng suspect na motorsiklo ay galing din sa nakaw. Ayon pa sa pulisya, kakalabas pa lang umano ng suspect sa kulungan matapos na masangkot sa kaso ng pagnanakaw. Ang matagumpay na paghuli sa suspect, tinutukan niya ni Sandra Millares. Arestado ang isang 27 anyos na lalaki matapos maaktuhan ng otoridad na nagbebenta ng nakaw na cellphone habang gamit naman ang ninakaw din nitong motorsiklo. Ayon sa impormasyon, pasado alas 9 ng umaga nitong ika-20 ng Nobyembre, personal na nagtungo sa himpilan ng Legazpi City Police Station ang isang individual upang i-report na nakarnap umano ang kanyang motorsiklo habang nakapark sa Barangay San Roque, Legazpi City. Samantala, alas 2:30 ng hapon nang makatanggap naman ang otoridad ng impormasyon mula sa isang opisyal sa Barangay Baybay na mayroong kahina-hinalang nagbebenta sa kanilang lugar ng nakaw na mga cellphone. Agad namang nagtungo ang kapulisan sa nasabing barangay, kung saan naabutan nila ang sinasabing nagbebenta ng cellphone. Ngunit umagaw sa kanilang atensyon ang gamit nitong motorsiklo na kapareho ng nae-report sa kanila na ninakaw din. Hanggang na-verify nila na ito ang hinahanap nilang motorsiklo. Kaya naman agad inaresto ng kapulisan ang suspect na kinilalang si alias J, residente ng Barangay Banyag, Daraga Albay. Maliban sa naturang motorsiklo, napag-alaman din ng pulisya na maging ang ibinebentang mga cellphone ay ninakaw din ng suspect. Naging dalawa po yung complainant niya. Unang-una po, dahil una doon sa karnaping, pangalawa po yung ninakaw na araw din noon, nakuha yung mga cellphone, 3 cellphone, worth of 49,230 yung 3 cellphone. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, kakalabas lang ng suspect sa kulungan matapos itong masangkot rin sa pagnanakaw. At napag-alaman din na maliban sa kanila ay mayroon na ring record ang suspect sa bayan ng Daraga. May mga records na po sa amin dito at records na sa Daraga. So mayroon po talagang siya, kumbaga kakalaya lang, mayroon ulit. So siya, habitual. Maraming kaso na po ng theft and robbery po ito. Samantala, naibalik na ng otoridad ang mga nakumpiskang cellphone at motorsiklo sa mga biktima. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Legazpi CPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o Carnapping Act at Presidential Decree 1612 o ang Anti-Fencing Law. Anyway, pasalamat po muna ako dun sa mga nag-report po. Ang laking tulong po talaga pag ang community is very cooperative at nag-i-inform po sa amin sa mga ganito at kahina-hinalang tao sa ganung kadailanan na-follow up natin. Hindi po kami titigil ang Legazpi City Police Station na maubos na o talagang maubos na itong mga klaseng ganitong tao na maaresto natin yung mga may take advantage at na-involve sa theft and robbery po. Siniguro din niya na patuloy nilang gagampanan ang kanilang tungkulin upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang nasasakupan. Kaugnay ng kasong pagnanakaw, alam nyo ba na maliban sa nagnakaw ay maaari ring magkaroon ng karampatang parusa ang sino mang bibili ng nakaw na gamit? Papaano nga ba makakaiwas na masangkot sa ganitong krimen? Para mabigyan tayo ng linaw, sabay-sabay nating alamin sa PNP Anti-Modus Tips ni Ate ni Felix Opiniano. Ang pagbebenta ng mga nakaw na gamit tulad ng cellphone o iba pa
ay itinuturing na illegal na gawain. Ang batas na sumasaklaw sa maling gawain ito ay tinatawag na anti-fencing law. Ang anti-fencing law ay isang batas na nagbabawal sa pagbebenta, pagbili o pagtangkilik ng mga gamit na galing sa nakaw. Ibig sabihin, hindi lamang ang mga magnanakaw na nagbebenta ang maaaring masampahan ng kaso dahil damay din ang sino mang alam ng nakaw ang gamit pero binibili pa rin ang mga ito dahil sa murang presyuhan. Ang anti-fencing law ay isang espesyal na batas na kumikilala bilang krimen ang pagbili ng mga ninakaw na kagamitan sa pamamagitan ng theft o robbery kung ang tao, korporasyon o organisasyon ay may kaalaman na ang naturang bagay ay galing sa nakaw. Samantala, kung ang nakabili naman ay walang ideya na galing ito sa nakaw, hindi ibig sabihin nun ay absuelto na siya. Kailangan niyang mapatunayan sa korte na in good faith siya at wala siyang sapat na dahilan para pagdudahan ang item na binili niya. Sa mga nakaraang buwan, ilang mga individual mula rito sa siyudad ng Legazpi ang naaresto ng kapulisan dahil sa kasong anti-fencing law. Kaya para maiwasang madawit sa ganitong klase ng krimen, ito ang ligtas tips na dapat mong malaman. Una, magsagawa ng due diligence. Magkaroon ng background check sa mga buyer at alamin ang pinanggalingan ng ibinebentang gamit o item. Pangalawa, huwag magpalinlang sa murang presyo. Pangatlo, humingi ng resibo at mga dokumentong nagpapatunay na lehitimo ang gamit na ibinebenta. Pang-apat, magdalawang isip kung minamadali kang bilhin ng gamit na ibinebenta sa iyo. Panglima, kung maaari, iwasang bumili ng mga second-hand na gamit. At pang-anim, bumili sa physical store para siguradong legit ang binili mo. Mahalagang paalala, kung ayaw mong madamay, huwag bumili ng mga bagay na galing sa nakaw. Yan ang ligtas tips natin ngayong hapon. Ako po si Felix Opiniano. Sa panahon ng panlilinlang, tamang kaalaman ang inyong sandata. Magandang hapon. Naway magsilbing aral sana mga kwentong aming itinampok ngayong hapon. At laging tatandaan, lahat ng sumbong, nandiyan ang pulis, handang umaksyon. Dahil ang gusto nila, laging ligtas ka. Sa muli, sa ngalan ng buong pwersa ng Philippine National Police Bicol, magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang PNP Crime Buster. Salamat.